Pre, tama na. Ang sakit ng uso nito eh. Ano bang problema at nauwi kayo sa suntukan? Loko tong makumag na to eh. Pinagtatawanan ako. Ano? Gusto mong pati ikaw, bangasan ko? Pare naman, maawat na. Huwag naman, masyado ka naman mainit eh. Walang lalaban sa'yo rito sa amin. Alam naman naming matapang ka. At saka takot na lang nitong dalawang tong pagtawanan ka. Baka naman nagkakamali ka lang. Anong nangyayari dito? At hanggang sa opisina ko narinig ko ang boses ni Fred. Oh, anong nangyari sa mukha mo at sabog na sabog ang gusto mo, Nencio? Ikaw, Pepe, bakit nakandusay ka dyan? Wala naman, Hunong. Sinipa ko lang yung toolbox na yan eh. At kanino ko pa napapansin ang mga ito na nagtatawanan eh. Ako yata ang pinagtatawanan dahil hindi ko mapaandar tong ginagawa ko. Sa susunod, hindi lang yan ang aabutin nyo. Masyadong mainit ang ulo mo, friend. Hindi ka pa rin nagbabago. Alam mo kung ako sa'yo, pag-aralan mo nang kontrolin diyang ugali mong yan. Dahil baka dumating ang araw, yan pa ang magpapahamak sa'yo. Sino sa inyo ang may kilalang siga? Ano ang gagawin mo kung magkakaroon ka ng isang katrabahong sa sobrang tapang parang babanggain pati pader? Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng tagapakinig ng Sitio Pangil. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Efren. Dati akong sundalo na marespeto sa kapwa at mapagkumbaba pero may prinsipyo. Lalo na kapag ako ang nasa tama ay pinaglalaban ko kahit saan man umabot. Pero mula sa pagiging sundalo nauwi ako sa pagiging mekaniko sa talyer ng aking ninong Fernan noon. Nagtataka siguro kayo kung bakit. Pakinggan niyo ang kwentong ito hanggang dulo at malalaman ninyo ang sagot. Ang karanasang ibabahagi ko sa inyo ay nagsimula sa isang pagyayabang na hindi ko sukat akalaing mauuwi sa totohanan. Sino sa inyo ang mahilig magipagpagalingan sa inyong mga katropa kapag nakikipag-inuman? Ingat po kayo mga kasityo pangil at baka matulad kayo sa nangyari sa akin. Samahan niyo akong balikan ang mga nangyari sa akin nung ako ay 27 anyos pa lang tungkol sa mga aswang noong halos walang direksyon ang aking buhay. Samahan mo naman dito, paring Efren. Shot ka naman. Tagal natin nagkakasama dito kahit minsan hindi ka pa namin nakakaharap sa inuman eh. Aba, Emong, hinahamon niyo ba ako? Baka hindi kayo tumagal. Sa lahat pa naman ng ayoko eh, yung nabibitin ako sa alak. Di naman tayo magpapakalaw, pre. Medyo magpapaantok lang at saka konting kwentuhan. Magpapasko na kasi. Malamig na ang hangin, kaya painit lang bahagya. Bago matulog. Oh, upo ka na dyan. Oh, saan na pupunta mo ngayon? Para nakakita ng aswang ah. Nagtakbuhan na ngayong umupo ako dito sa umpukan nyo. Ikaw na bata ka, oh. Daliwas-wasan lang ang mga yon at mas mahangin ka kaysa sa kanila. Huwag kayong magpakalasing at hindi kayo tanghali bukas, ha? Kayo din ang magluluto ng handa natin. Magparty muna tayo bago kayo mag-uwian sa probinsya nyo. Kulang pa nga tunong eh. Baka pwedeng humirit ang dalawang long neck pa. Okay na to, Efren. Ayoko din malasing masyado eh. Hindi pre. Samahan mo lang ako at magtutumba pa tayo ng dalawa. Sige. Dalawa lang ka. Kumuha na kayo dyan sa katapat nating tindahan. At ako na bahala. Basta sabihin nyo lang na pinakukuha ko kayo. Ang totoo noon, gusto ko lang talagang malasing. Gusto kong mawala sa sarili dahil kapag nalasing ay makakatulog ako at gigising kinabukasan ng walang kahirap-hirap. Kagaya ng nangyayari sa akin araw-araw. Wala na kasi akong pamilyang makakasama pa sa buhay, buhat nang matanggal ako sa serbisyo na wala na rin ang dating Efren. Isang mataas na opisyal ang nagtangkang gumawa sa akin noon ng isang makamundong pagnanasa pero hindi siya nagtagumpay. Halos malumpo ang opisyal na yon sa ginawa ko sa kanya. Sa kabila ng pagtatanggol ko sa aking sarili, ako pa ang binaliktad nila. Na siyang naging dahilan
kaya natanggal ako sa serbisyo bilang sundalo. Kung sa akin hindi siya nagtagumpay, alam kong marami siyang naging biktima pero takot silang magsalita o lumaban. Mula noon, nagsimula ang malaking pagbabago sa akin. Doon nagsimula akong maging palainom ng alak, naging palaaway at madaling mapikon. Hindi ko napapansin na mayabang na pala ang dating ko, kaya halos lahat ng mga katrabaho ko ay umiiwas sa akin. May warsyak daw ako, maliban lang kay Emong na kayang sakyan ang ugali ko. Medyo mahaba ang magiging bakasyon natin. Para naman mahaba-habang araw yung makasamang pamilya nyo. Kaya kayong lahat ay makakatanggap ng bonus. Para naman may pangdagdag sanda ninyo. At salamat din sa magandang serbisyo nyo sa ating customer. Kaya mag-celebrate muna tayo bago kayo mag-uwian sa mga probinsya nyo. Nako, salamat sa bonus, Mosing. Makakauwi din ako. 1 taon din ako rito sa Marikina. Magmula nang lumayas ako. Ay, ikaw Fred, sumabay ka na lang sa amin ng dinang mo. 23 na bukas para hindi ka na mabasahin pa. Dito na lang po ako sa talyer magkapalipas ng Pasko at Bagong Taon nung. Sawa na po ako makarinig ng sermon. Isa pa, ayaw po nila sa akin. Sinira ko na ang pangalang pinangalagaan ni Papa sa mahabang panahon. Gusto mo, pre? Sama ka na lang sa amin. Magandang lugar namin. Medyo malayo lang kami sa kabayanan pero maraming mapaglilibangan doon. Alam mo, Emong, hindi ko na kailangang humanap ng mapaglilibangan eh. Mas gusto ko yung nag-iisa. Tahimik, saka nakakasawa din na kinaiinisan ng kapwa. Okay na ako dito. Disyembre 22 na noon, Sir Jupiter, excited ang mga kasama kong mekaniko na umuwi sa kanilang pamilya. Samantalang ako, alam kong ayaw akong makita ng magulang at mga kapatid ko dahil sa ugali ko. Ugaling ikinahiya ng pamilya ko. Umalis ako sa amin at lumuwas dito sa Maynila para mabago ang ihip ng hangin. Nakatapos ako ng mechanical engineering bago napasok bilang sundalo noon, kaya huwag kayong magtaka kung bakit ako naging mekaniko. Isang Christmas party ang inihanda ni Ninong Fernan para sa amin. Lahat nakatanggap ng bonus at may mga regalo pa. Naglabas ng inumin si Ninong at habang nagiinuman, napadako ang kwentuhan nila sa mga kwentong aswang. Na sa akin noon, kwentong barbero lang. Hindi kasi ako naniniwala na merong mga ganitong nilalang na namumuhay sa mundo kasama ng mga normal na tao. Lahat ng kwento ng mga kasama ko alam kong kwentong kutsero lang dahil may kasamang pagyayabang. Kaya ako pa ba ang magpapaiwan? Hindi, uy. Yung lolo ko nga nilagyan daw ng asin ang kalahating katawan ng manananggal. At binantayan pa ha. Kaya kitang-kita niyang nasunog yun. Nang magumaga na, hindi na makabalik sa katawan yung manananggal. Kaya sa galit, atakihin niya si lolo. Pero matapang si lolo ko. Hiningahan lang, bumagsak na ang manananggal. Ginawa siyang toro ng lolo ko. Yung pakpak niyang parang paniki ang ibinalot ni lolo sa sarili niyang katawan. Sa kanya sinidihan. Nako, bagsik pala ng hininga ng lolo mo, pre. Malabawang ang singaw ng hininga. Pero wala yon sa lolo ko, pre. Ang lolo ko, sasagpangin na ng vampira. Pero nang itas ng lolo ko ang 2 kamay niya. Sumingaw na ang bawang, sibuyas, at ang makamandag na amoy bayabas ang kilikili. Oh, idik tumbang vampira! Makamandag nga ang baktol, pare. Pero wala yan sa lolo ng kaibigan ko. Ang lolo ng kaibigan ko, pinagbula ang dila ng aswang na tiktik at yung aso nilang alaga. At hindi lang yun. Sinama pa pati dila ng chismo sa kapitbahay nila. Teka lang muna. Parang nabasa ko na sa comics yung mga lahat ng yung pinag-uusapan nyo. Teka, baka ito kinana ko. Meron din kwento kaswang na baka medyo totoo na. Ano Fred? Mga lampa naman pala mga lolo nyo. Ako nga,
Isang batalyong aswang ang napatumba ko noong nasa serbisyo pa ako. Hindi lang basta tumba. Ginawa ko silang bopis at imbutido. Akala ko isang pamilya lang ang napas lang mo doon sa dating lugar kung saan ka na destino. Isang batalyong pala yun. Ikaw na nga, anak. Ikaw na ang pinakamalakas. Talaga palang malakas, Efren. Matakin mo. Isang batalyong aswang na itumba mo. Sa bagay, sa gilas mong yan, hindi na kapagtataka. Pinahanga mo ako, pre. Akala nyo ba magpapaiwan ako sa kahanginan nyo? No way. Kung sa comics nyo napulot ang kwento nyo, ako, sa pelikula ko naman pinulot ang kayabangan ko. Pinili kong makisabay sa kwentuhang kutsero ng mga katrabaho ko na sa dinami-dami naman ng topic na pwedeng pagyabangan ay mga aswang pa ang napili nitong mga ito. Hanggang sa naparami na ang nainom namin at naging mas mainit na ang yabangan na sa simula ay nagkakatuwaan pa. Pero kalaunan ay humantong sa pagkapikon ng ibang mga kaharap ko. Talagang hindi ka magpapatalo sa kahit na anong bagay, ano? Sundalong pulpol. Mekaniko ka na ngayon. Hindi na baril ang hawak mo ngayon, oy. Parehong liabi ang hinahawakan natin. At grasa lang din pareho ang amoy natin sa maghapon. Ano ka mo? Pulpol? Eto, tikman mo ang kamao ng pulpol. Matanda ka na, pero ang pangit ang ilatsa ng dila mo. Teka lang, pare. Huwag mo yung patulan. Lasing na yan eh. Awat na. Awat na. Hindi. Loko to eh. Kahit ganito lang ako, marunong akong rumespeto sa nakakatanda sa akin. Lalo pat amoy lupa na. Pero ang mga gaya nito, hindi dapat nirespeto. Ano, Densyo? Tayo! At ang malaman mo ang sinasabi mong pulpol! Tama na, pre. Hindi na makatayo si Kuya Denju eh. Tayo ka dyan! Kaso ka na sa lakas ng suntok mo sa sikmura. Baka mapuruhan mo. Magpasko itong nakakahuna. Sa susunod, pipiliin mo ang sasabihan mo ng pulpula. Ungas na to, ipaparas mo pa ako sa mga mekaniko ditong kinakaya-kaya mo lang. Pasalamat ka at sikmura lang ang tinamaan sa'yo. Kung sa mukha mo dumapo itong kamao ko, magpapasko kang parang panda. Hindi mapigil ang sarili ko kapag nasasaling ang aking ego, Sir Jupiter. Sa biro man o sa katotohanan, sensitive ako kapag napag-uusapan ng pagiging dati kong sundalo. Hindi naman alam ng lahat ang dahilan kung bakit ako natanggal sa serbisyo. Hindi rin naman kasi lahat ay kailangan kong pagpaliwanagan kung bakit. Ang pagiging mayabang ko ay cover-up lang para hindi ako tawaging mahina. Ang totoo, mahiyain ako at madalang magsalita. Lalo na kung wala namang saysay ang sasabihin ko, pipiliin ko na lang tumahimik. Pero ang ayoko sa lahat, ang ako'y mamaliitin ng sino man. Matapos ang tensyon na yon, inihatid ni Emong si Kuya Denso sa kwartong tulugan nila. Nagpasukan na rin ang iba pa sa takot na mapagbalingan ko ng galit. Naiiwan akong mag-isa sa talyer dahil umuwi naman na si Ninong Fernan. Bumalik si Emong para lang usisahin ako sa mga kwentong aswang. Pasensya ka na, pre. Hindi ko napigilan ang kamao ko kanina. Masakit sa tenga ang sinabi ni Kuya Densyo. Biro man yun, pero hindi ko gusto. Alam ko yon. Nagulat nga ako kanina nung tinawag kanyang pulpul eh. Nalimutan niya ata ang ikaw ang kaharap. Hayaan mo na. Paggising nung bukas, mahihimas-masa na yon. Para ko nang nakikita kung paano humingin ang pasensya yun sa sinabi niya. Maigsi talaga ang pasensya ko sa mga mas mayabang pa sa akin, na hindi naman kayang panindigan ng pagyayabang. Aswang nga, hindi ko inurungan. Siya pa kaya? Ubusin na natin itong natira natin, pre. Pero gusto lang talaga ako dyan sa mga kwento mong yan eh. May nakaharap ka na nga ba talaga mga aswang, pre? Baka naman pwede mo akong turuan lumaban sa kanila. Oo nga. Kanina ko pa nga ikinukwento sa'yo eh. Sige. Huwag kang mag-alala. Tuturuan kita. Total naman, ayaw mong umuwi sa inyo. Sumama ka na lang sa akin, pre. Sa amin ka na lang magpasko at bagong taon para may kasabay naman ako pabalik dito sa Maynila. Dito na lang ako, pre.
Sanay na rin naman ako mag-isa sa mga ganitong okasyon. Saka mainam na rin na kayo-kayo lang ng pamilya mo doon. Matagal ka na rin naman dito. Para wala kang iintinding bisita. Lalabas lang na pusita ako doon sa inyo eh. Hindi yun. Sus naman ikaw naman oh. Para namang hindi tayo magkaibigan yan eh. Sumama ka na kasi. Tumatanggi talaga ako noon pero hindi ako tinantanan ni Emong hanggang sa napapayag akong sumama sa kanyang umuwi sa probinsya nila. Nagpaalam ako kay Ninong Fernan na sasama kay Emong. Noong una tutol si Ninong na sumama ako. Pinipilit niya akong umuwi sa probinsya namin kasama nilang mag-asawa para makita ko sina Mama. Pero nagmatigas lang ako at sinabi kong hindi pa ngayon ang panahon para ako'y umuwi. Babalik ako sa probinsya kapag handa na akong harapin si Papa. Maraming habilin si Ninong sa akin at ibinigay niya sa akin ang isang medalyon na ayon sa kanya ay mabisa ang medalyon na pangontra sa kulam at iba pang masasamang elemento. Proteksyon ko raw, lalo na't alam niyang hindi malabong makursunadahan ako sa ibang lugar dahil sa ugali ko. Hindi naman ako naniniwala sa mga ganitong bagay kaya wala sa loob kong isinuot na lang yun. Nagtaka pa ako nang maramdaman kong parang humapit ito sa aking dibdib pero hindi ko na sinabi kay Ninong ang naramdaman kong yun. Para sa'yo talaga yan. Magmula nang umuwi ka sa akin, hindi kita pinilit na umuwi sa atin ngayon lang. Panay kasi ang tanong ng papa mo tungkol sa'yo sa tuwing uuwi ako sa atin. Si Tata nga alalang-alala sa'yo. Alam mo na ba ang paborito kong apo doon? Ninong, pasensya na po kayo sa akin ha. Pero saka na lang po ako uuwi. Nasasabik din po ako kay Lolo. Pero Nong, maiba ako. Totoo po bang may bisang medalyon na to? Siguro. Nagpatsalin-salin na yan sa pamilya. Ginamit din yan ng papa mo doon. Tapos ibinalik ng lolo mo hanggang sa ipinabibigay yan ng lolo mo sa'yo. Ikaw ang makakadiskubre ng kakayahan ng medalyon na yan kung laan talaga yan para sa'yo. Ano kaya nung ang may bibigyan nitong medalyon ni Lolo sa akin? Gagwapo kaya ako dito? Gwapo ka, anak. Kaya nga maraming tumatandang dalaga sa atin. Sa kahihintay kung kailan babalik ikaw. Mana ka kaya sa akin? Ikaw talaga, Nong. Bunsong kapatid ni Papa si Ninong Fernan at ako ang panganay nilang pamangkin. Kaya paborito ako ni Ninong. Laking lolo din ako. Nagbili na lang ako kay Ninong na ikumusta na lang ako sa kanila lalo na kay Lolo Freddy pagdating nila sa amin. Samantala, sinamahan ko munang mamili si Emong sa Divisoria ng mga pampasalubong sa kanila bago kami tuluyang pumunta sa terminal ng bus. Sa dami ng mga pasaherong nandoon, hindi kami nakasingit sa mga bus na nandoon. Nakatulog na kami sa terminal at hinintay na lang ang unang biyahe sa madaling araw. Mahaba din ang naging biyahe namin. Maraming kwento si Emong habang nasa biyahe kami. Mga nakakainggan yung bagay na kung sabik ka sa adventure ay okay. Pero para sa akin, wala nang bago dahil sa dati kong trabaho. Mula sa Kabayanan, sumakay pa kami sa jeep na tumagal ng 2 oras at kalahati bago nakarating sa kanila. Lalakarin lang natin hanggang dun sa tabing lawa. Malapit lang naman. At saka hapon na din. Kaya malamig naman eh. Ang layo pala sa Kabayanan ng lugar mo, pre. Malayo pa yata, pre, ang lawa dito ah. Wala man lang mga bahay. Di mo naman sinabing kaparangan pala itong uuwian natin. Ito nga ang exciting dito, pre. Malayo sa kabihasnan. Simple ang pamumuhay ng tao. Walang supply ng kuryente, walang TV. Pero yung ibang bahay, may mga transistor naman. Anak ng tinolang bubuli naman. Parang mahigit 1 kilometro pa itong lalakarin namin ah. Daig ko pang bumalik sa training nito sa kakalakad. May sinasabi ka ba, pre? Malapit na tayo. Yung nakikita mong kakahuyan na yon, sa kabila lang nun, ang pamayan na namin. Langya ka, pre. Hindi mo naman sinabing nasa dulo pala kayo ng walang hanggan. Daig ko pang umuwi sa amin ng 2 balik ah.
Habang papalapit kami, nakikita ko ang mga punong matataas na parang mga bakod sa pagkakahanay nito. Ang makitid at mabatong kalsada ay halatang hindi napapasok ng mga sasakyan. Nang nasa bukana na kami, may mga teenager kaming inabutan na kausap ng dalawang lalaking mukhang sanggano. Kami ni Emong diretso lang, tumango siya sa mga lalaking mistulang gwardya roon. Hindi pinapasok ang mga teenager at nang lingunin ko sila ay kumakaripas na ng takbo palayo. Oh, anong nangyari sa mga yun at kumaripas ng takbo? Hindi yata sila pinapasok ah. Malamang hindi taga rito ang mga yon. Kaya hindi pinapasok. Malapit na tayo, pre. Ilang hakbang na lang. Wow. Ang higpit naman pala dito sa inyo, pre. Dahil pang Forbes Park ah. Buti ako, pre, hindi hinanapan ng ID. Sira ka talaga eh. Siyempre, kasama naman kita eh. Pero teka, bakit parang takot na takot ang mga batang yon? Saka bakit may gwardiya itong lugar na to? Hindi naman ito subdivision. Parang may mali ah. Teka, bakit parang ang init yata nitong medalyon ko? Taga rito ka, pre. Kaya hindi tayo sinita ng mga bantay. Ayaw kasi ng mga residente dito ng maingay. Ganun ba? Ano kayang meron sa lugar na to at ang higpit yata? Hindi kaya kuta ito ng mga rebelde? Parang mapapasabak pa yata ako sa laban dito ah. Alas 4 na ng hapon ayon sa relos ko nang makarating kami sa bahay ni na Emong. Napansin ko agad na parang hindi sanay si Emong dito. Siguro nasanay lang ako na tuwing umuwi ako sa amin bago pa man makarating sa bahay, masaya na akong binabati ng mga taong nakakasalubong ko. Kahit yung mga tambay lang sa tapat ng kanilang bahay, sabik na sabik silang makita akong nakauwi. Pero iba rito, Sir Jupiter, walang bumabati. Walang ngumingiti. Tinitingnan lang nila kami habang naglalakad papunta sa bahay ni na Emong. May isang batang lalaki na sumalubong sa amin. Kinuha niya ang plastic bag na dala ni Emong at tumakbo papasok ng bahay nang hindi man lang nagsalita. Sumunod si Emong sa loob. Naiwan ako sa labas at pinagmasdan muna ang paligid. Payak ang buhay doon. Ang mga bahay ay gawa sa kawayan at ang mga bubong ay kugon at talahib. Maraming punong kahoy sa paligid. Naputol ang pagmamasid ko nang hawakan ako ng batang lalaki sa kamay at hilahin papasok ng bahay. Pre, inang ko. Ito naman si Lela ang sumunod sa akin. At itong si Boyong ang bunso namin. Ito naman si Efren, kaibigan at kasamahan ko sa talyer. Dati siyang sundalo. Kumusta po kayo? Pagpasensya niyo po ang pang-aabala ko dito sa inyo. Mabuti naman kami. Opo ka, Efren. Mabuti naman sumama ka kay Emong. Hindi po ako nakatanggi sa pangungulit ni Emong eh. Diyan muna kayo. Gagawa lang ako ng kape. Salamat, Lela. Ang ganda naman itong kapatid na Emong. Artistahin. Habang nagkakape kami, ibinigay ni Emong ang mga pasalubong niya sa inang at mga kapatid niya. Alam kong masaya sila. Nakikita ko sa mga ngiti nila ang saya, pero hindi sila gaya ng ibang masaya na halos mapalundag sa tuwa at excitement. May mga kapitbahay na napapadaan at napapasilip, pero mga seryoso ang ekspresyon nila. Nawiwirduhan ako sa mga taga rito, Sir Jupiter. Kakaibang lugar na ito. Kapag nasa labas sila ng bahay, para silang mga robot kung kumilos. Walang mga reaksyon sa kanilang mga mukha. At kahit nasa loob na ng kanilang mga bahay, pigil pa rin ang kanilang reaksyon. Napapatanong tuloy ako sa sarili ko noon kung ano bang meron sa lugar na yon. Nang kumagat ang dilim ay sarado na ang kanilang mga bahay. Dahil walang supply ng kuryente doon ay gasera ang gamit nilang ilaw. Langis mula sa niyog ang gamit nila bilang alternatibo sa gaas. Nakatayo ako sa pintuan ng bahay nila Emong habang naninigarilyo nang napansin ko ang tatlong lalaking nakatingin na sa akin mula sa di kalayuan. Sino kaya itong makumag na to? At kanina pa nakatingin sa akin. Hindi naman lumalapit dito. Baka mga kaibigan na Emong. Efren, Ah? pasok ka na dito. Kakain na tayo. Nakahain na kami. Sige. Susunod ako, Lela.
Kapag naman ganito ang tatawag na kumain sa akin, kahit walang ulam, mabubusog ako. Oh, pagpasensyahan mo na ang ulam namin ha, Efren. Kadalasan naming ulam dito ay ganyan, gulay at isda lang. Nako, masarap nga po ito, Inang Lita. Namimiss ko nga po ang ganitong luto sa gulay. Yung may bagoong. Kain ka na, pre. Uy, Lena, tumatapo na ang tubig. Puno na yung baso sinasalinan mo. Titig na titig ka kasi kay paring Ipren eh. Ang gwapo, no? Kaya lang, huwag ka nang dumagdag pa sa mga babaeng binasted dyan sa Maynila, bunso. Kuya talaga, oo. Madalang kasi ako makakita ng gwapo. Kita mo naman dito sa atin. Mga kamukha ng kansusuwit na isdang mga binata dito. Nagtatawanan sina Efren at ang pamilya niya dahil sa biruan nila. Pero hindi ko magawang makisali. Parang may nararamdaman ako kasi sa labas. Sa wari ko may mga umaaligid sa palibot ng bahay. Isinantabi ko na lang muna ang aking mga naoobserbahan sa paligid. Inisip ko na lang na baka sumisipa ang pagiging sundalo ko. Baka naaalala ng katawan ko ang mga misyong ginagawa ko noon sa tuwing nadidestino ako sa iba't ibang lugar na gaya ng lugar na yon. Pero may kakaiba rin akong naoobserbahan sa medalyong suot ko. Nang maramdaman ko kasing parang may umiikot sa bahay, kumikislot siya at parang nagliliwanag. Mabuti na lamang at hindi napapansin ng mga kaharap ko sa mesa yon. Samantala, pakiramdam ko hindi ako maiinip sa lugar na yon. Tinamaan yata ako kay Lela. Siya po yung tipo kong babae na hindi lang basta maganda. Malakas din ang dating niya at mukhang mabait. Matapos naming maghapunan, inayos na ni Lela ang isang kwarto na tutulugan namin ni Emong. Maaga silang matulog doon. Hindi gaya sa syudad na halos hindi na natutulog ang tao. Sa kwartong nakalaan sa amin ay kasama namin si Boyong. Dala ng pagod ay mabilis kaming nakaramdam ng antok. Kaya lang, para naman akong namamahay dahil kahit tulog ako ay hindi iyon mahimbing. Paggising-gising ako. Pagmulat ng mata ko, wala doon sa kwarto si Emong. Bumangon ako para magbanyo nang marinig kong may kausap si Emong sa labas ng bahay. Sino kaya ang kausap na yun ni Emong sa labas? Tingnan ko nga. At teka, parang sinasaktan nila sa Emong ha. Hoy! Bitiwan niyo sa Emong! Efren, naku po. Makumag kayo ha! Bakit binabanatan niyo itong kaibigan ko? Ano? Gusto niyo bang upakan ko kayo? Ha? Pre, tama na. Pasensya na, mga pre ko. Hindi kasi kayo kilala ng kaibigan ko eh. Kaya taga rito sila, mga bantay yan dito. Kaya tama na. Ha? Pasensya na mga pre. Akala ko kasi natotrouble na ito si paring Emong eh. Sandali lang mga pre. Maglalabas lang ako ng misita. Dito na lang tayo sa ilalim ng mangga. At ang matikman ni paring Efren ang mga inumin natin dito. May tuba kami dito pre, sa Kalambanog. Namalikmata yata ako sa aking nakita kaya akala ko'y sinasaktan nila si Emong dahil nakahawak ang isa sa kwelyo niya. Ayon kay Emong ay nagkukumustahan lang sila pero sa aking panansya ay sila ang mga lalaking nakatingin sa akin kaninang maaga-aga pa. Nagtataka ako. Hindi ako kumbinsido kung nagkukumustahan nga lang sila sa ganong oras, maghahating gabi na. Pero hayon at mag-iinuman pa ng tuba at lampanog. Parang mapapasubo yata ako. Pero naisip ko noon na hindi ako dapat sa lugar na isa akong estranghero. Lalo pat may napapansin akong mga kakaibang kilos sa mga tao doon. Natural sa akin ang hindi palakibo, kaya nakatingin lang ako sa mga lalaking kaharap namin ni Emong. Hindi pa ako lasing pero ganun na lang ang gulat ko nang makita kong humahaba ang mga ngipin ng mga kaharap namin at sasagpangin na kami ni Emong. Buti na lang at mabilis ang naging kilos ko. Anong klaseng nilang itong mga ungas na to? Bakit biglang nanghaba ang ngipin? Ha? Napapagsak mo sila sa suntok Efren. Imposible ito. Halos mabasag ang panga nila sa lakas ng suntok na Efren. Delikado to. Lulusobin kami kapag nagsumbong ang mga ito. O ano? Tumayo kayo? Makumag kayo ha? Bakit umaangil kayong parang mga asong ulol ha? Tama na pre, tama na. Halika na, pumasok na tayo. Tara na. Hindi!
Lulumpiin ko ang mga yun. May atraso ka ba sa mga yun, pre? Bakit bigla tayo sasagpangin? Ano ba talaga sila? Bakit ang haba ng mga pangil? Anong nangyarit maingay sa labas, kuya? Inupakan ni Efren sila Tibo at Ekchot. Ano? Nasaktan ka ba, Efren? Ay, Diyos ko. Sana hindi ka naging padalos-dalos. Hindi sila mananahimik lang. Baka maganap ng maagang hindi dapat, kuya. Napansin kong nakasilip lamang ang mga kapitbahay nila Emong pero walang lumabas kahit isa para magusyoso. Nawiwirduhan na talaga ako para silang mga takot. Palaisapan din sa akin ang mga sinabi ni Lela. Ganon din ang reaksyon ni Emong kanina. Kaya naman, hindi ko na napigilan pa at nagtanong na ako kay Emong kung ano ba talaga ang nangyayari. Kilala niya ako. Alam niyang hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman ang totoo. Kaya naman wala na siyang nagawa noon, kundi ang umamin kung ano ba talaga ang meron sa lugar nila. Ano ka mo, Emo? Mga aswang? Oo, Efren. Halos karamihan sa nakatira dito. Aswang. Kukunti lang kaming naninirahang tao rito. Matagal na nila kaming bihag ng mga aswang, Efren. Itong kubkuban lang namin ang mayroong mga normal na taong nakatira. Kami lamang na mga nandito sa luwasan ang mga tao at ang mga nakatira sa dulo, sa kabila ng lawa, lahat doon, puro mga aswang. Hindi namin alam na may mga aswang palang nakatira sa lugar na ito. Ang buong akala namin ay magiging maligaya kami rito, pero magiging impyerno pala ang mga buhay namin. Dahil mula nang dumating kami rito, upang manirahan, hindi na kami nakalabas pa. Bihag? Bakit itong si Efren? Nagawa pang lumuwas at magtrabaho sa Maynila. Saka bakit hindi nila kayo kinakain kung puro mga aswang ang taga rito? Hindi nila kami kinakain dahil wala nang mag-uuwi ng taong iaalay sa kanilang hari sa tuwing sasapit ang huling kabilugan ng buwan bago matapos ang bawat taon. Mas pinili nila kaming ikulong dito upang habang buhay ay may magbigay sa kanila ng alay at nang hindi sila maubusan ng pagkain, isa lang ang pinapayagan nilang makalabas sa lugar na to. Bawat pamilya. Ayaw na ayaw kasi nila na sila mismong mga ngaso o hanap ng kanilang biktima. Gusto nila para silang mga maharlika na hinahatiran na lang ng makakain. Kilala namin ang mga aswang dito. Maliban sa hari nila na hindi pa namin nakikita. Ilang beses na namin sinusubukang magplano na tumakas dito, paring Efren. Pero natatakot kaming baka kapag ginawa namin yon, hindi pa rin nila kami titigilan. Baka kahit saan kami magpunta, hanapin nila kami. Dahil yun ang sinabi nila sa amin. Kaya wala kaming magawa kundi ang sumunod sa kanila. Taon-taon nagdadala kami ng alay na ipakakain namin sa kanila. Ibig bang sabihin nito, pre? Kaya mo ako pinilit isama dito ay ako ang iaalay mo sa hari ng mga aswang? Hindi pre, wala akong planong ialay ka sa kanila. Kaya kita pinilit na isama dito. Dahil alam kong ikaw ang makatutulong sa amin para matapos na ang sumpang ito. Nang marinig ko ang mga sinabi mong isang batalyong aswang ang napatay mo noon, nabuhayan ako ng loob na makakalaya kami sa tulong mo. Totoo ba yun, Efren? Kaya mo kaming tulungang makalaya sa mga aswang dito? Kaya mo silang paslangin lahat? Yun ang tanong ni Inang Lita na tumimo sa aking isip. Para akong biglang nanghina. Napapatanong ako noon sa sarili kung paano ko babaguhin ang paniniwala nila sa akin. Paano ko aaminin kay Emong na biro lang ang lahat? Na nakisakay lang ako sa biruan ng mga katrabaho namin. Napasandal ako sa mahabang upuang kawayan sa pag-iisip nang maramdaman kong umiinit na naman ang medalyong suot ko. Hindi ko sinasadyang mahawakan ang medalyon at para akong napaso ng mahipo ko ito. Sa pagkabigla ay nabitiwan ko ito at napansin kong nagmarka sa palad ko ang medalyon. Napatayo ako at mabilis na nagtungo sa kusina upang hugasan ang kamay ko. Ang hapdi ah. Dumikit yata sa balat ko yung medalyon. Lalaknas ang balat ko. Teka, anong ibig sabihin nitong marka ito? Anong nangyari sa'yo? Saan mo nakuha ang paso na yan sa palad mo? Teka lang pre, parang nagbabaga sa init kanina itong medalyon ko. Hindi ko sinasadyang mahawakan. Bumakat sa palad ko. At nagkaganito pa.
Puro kamalasan na lang inaabot ko eh. Bakit ba naman kasi ako sumama sa'yo rito? Huwag kang magalit sa akin, pre. Gusto ko lang humingi ng tulong sa'yo. Desperado na ako eh. Pinanghawakan ko ang mga sinabi mo noong gabi yon. Wala naman kasi sa karakter mo ang nagbibiro eh. Akala ko pre, alam mong simpleng payabangan lang yun. Hindi ko akalaing sineryoso mo palang lahat ang mga narinig mo sa akin. Pero nandito na ako sa inyo. Ano pa nga bang magagawa ko? Alangan namang pabayaan ko kayo, mukhang pati ako. Delikado na rito. Iwanan mo muna ako, pre. Para mapag-isipan ko ang gagawin natin. Sige pre, alam kong naiintindihan mo ako. Pero pasensya ka na talaga ha. At sa'yo ako ngayon nagtitiwala ng lubos na kaya kaming itakas sa sumpang kinalalagyan namin. Naiwan ako sa salas nilang tutop ang noo sa sitwasyong napuntahan ko nang hindi ko inaasahan. Mahapdi ang palad ko pero mas masakit ang ulo ko sa kaiisip kung ano ang maaring mangyari sa akin ngayong gabi o kung aabutan pa ba ako ng umagang buhay sa lugar na ito. Gusto kong magwala para mailabas ang galit ko kay Emong pero nahihiya ako sa ina at mga kapatid niya lalo na kay Lela. Sa aking pagkakayuko nang nakapikit ay wala na akong ibang mahihingan ng tulong maliban sa Diyos na alam kong naghihintay sa akin na magbalik loob sa Kanya. Taimtim akong nanalangin sa aking isip na tulungan niya ako sa sitwasyong kinakaharap ko noon. Tulungan niya ako at bigyan ng lakas na harapin ang mga aswang. Ituro sa akin ang dapat kong gawin upang mapagtagumpayan ko ang lahat. Dahil sa kaiisip ko hindi ko namalayan na nasa tabi ko na pala si Lela. Huwag mo kaming susukuan, Efren. Sa'yo nang kasalalay ang paglaya namin bilang alipin ng mga aswang dito. Lila, naunawaan kong gusto niyong makalaya. Mamuhay ng normal at makakilos ng walang kinatatakutan. Kaya huwag kang mag-alala. May awa ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Maraming taon na akong nangihingi ng awa at tulong sa Diyos na sinasabi mo, Efren. Pero hindi yata niya ako naririnig. Taon-taon na hibigo kami. Kahit kailan. Wala pang naisasama sina kuya dito na kayang lumaban sa mga aswang. Bakit kayo nagpapakasangkapan na magdala ng iaalay sa kanila? Kayo din ang nagiging dahilan ng pandaraya sa mga nambibiktima nila. Bakit kasi bumabalik pa kayo dito kapag nakalabas na kayo? Kapag hindi bumalik ang mga pinapayagang lumabas sa takdang araw na nakalaan sa kanila, isang miyembro sa mga naiwan nilang kapamilyang papatayin at kakainin ng mga aswang. Gaya na nangyari kay Tatang. Siyang pinatay nila. Kinain ng mga aswang nung hindi na bumalik ang ate Rebecca namin. Kinalimutan niya na kami. Kaya si Tatang ang ginawang kapalit. Itong lilipas na tao na si Kuya Emong ang pinalabas nila. Kung hindi na siya bumalik o wala siyang kasamang iaalay, ako magiging kapalit. Ano? Hindi ako papahayag na maging alay ka. Gagawa ko, tayo, ng paraan para sama-sama tayo makaalis dito. Ituturo ng Diyos ang dapat nating gawin. Hindi na napigilan ni Lela ang bigat na nararamdaman kaya napaiyak na lang siya ng tahimik. Hindi ko namalayan na mahigpit ko na palang hawak ang kanyang kamay. Nang mahimasmasan si Lela ay pumasok na siya sa kanyang kwarto at naiwan akong mag-isa sa salas. Doon na ako nakatulog. Nahimbing yata ako ng tulog. Nanaginip ako. Doon na isang lalaki ang kausap ko at itinuro niya sa akin ang paggamit ng medalyon na taglay ko ngayon. Hindi ko maaninag ang mukha ng lalaking nasa panaginip ko dahil nababalutan siya ng liwanag. Hindi ko na rin gaanong matandaan ang ibang detalye ng panaginip na yon. Pero malinaw sa akin na noong magpaalam ang lalaki, sinabi niya sa akin na ang lolo ko nga ang tunay na may-ari ng medalyong ibinigay sa akin ni Ninong. Binilinan pala ito ni lolo na ibigay sa akin ang medalyon kapag bumalik na ako sa totoo kong karakter. Nangangamba raw kasi si lolo na gamitin ko sa masama ang medalyon. Si Ninong Fernan lang kasi ang tumanggap sa akin mula nang maging pasaway na ako. Nagising ako nang maramdaman ko ang mga yabag sa labas ng bahay. Maingat akong bumangon at sumilip sa siwang ng mga kawayang dingding.
Diyos ko, mga aswang na malamang ang mga to. Hindi ko maaninag ang mga itsura nila. Pero nagbabaga ang mga mata nila sa dilim. Ako na kaya ang sadya ng mga ito? Kapag nagpumilit silang pumasok dito, baka madamay pa si Nalila. Parang Efren, napapaligiran nila tayo, pre. Ang dami nila. Ano ang gagawin natin ngayon? Lalaban tayo, pre. Kaya natin sila. Sa bilang ko, naisa isang dosena lang sila. Nilalang mo lang yung isang dosena, pare? Pre, wala akong kakayanan lumaban sa kanila. Hindi ako kasing lakas mo. Kakayanin mo rin, pre. Para sa pamilya mo, makakaya mo. Kunin mo ang itak na nakita ko kanina sa kusina nyo. Bilisan mo na, bago pa nila tayo pasukin dito. Pinilit kong magpakatatag sa kabila ng panganib na nakaamba, Sir Jupiter. Hindi ko nalimutan ang bili ni Lolo sa aking panaginip. Hinubad ko ang medalyong nagliliwanag. Ginawa kong hasaan ng itak ang medalyon at hindi kami makapaniwala ni Emong na tumalas ng ganoon ang itak na alam kong mapurol naman. Kusa itong nagkaroon ng tulis sa dulo at naging magaan. Sa isip ko, ito na ang sagot na kaparaan na itinuro sa akin ng Diyos. Habang nagbabaga ang medalyon ay kinuha ko ang kamay ni Emong at inilahad ang palad niya. Pagkatapos ay inilagay ko doon ang medalyon saka ko itiniklop ang kanyang kamay. Gustong sumigaw ni Emong sa hapdi pero pinigilan ko siya. Tinakpan ko ang kanyang bibig gamit ang bimpong nakasabit sa balikat ko. Nang muli kong isuot ang medalyon ay hindi na ito mainit pero nagmarka ang medalyon sa palad ni Emong. Nalaman ko kasi na kaya ko pala nagawang mapatumba sa suntok ko yung aswang nang magkaharap kami noong una ay dahil din sa lakas na bigay sa akin ng medalyong isa pa lang sinauna at makapangyarihang anting-anting. Nagtanguan kaming dalawa ni Emong at maingat na lumabas ng bahay. Halika dito! Babasagin ko ang panga mo, ungas ka! Pre, sa ulo mo tagayin! Pugutan mo, pre! Mga walang iya kayo! Ibabalik ko sa inyo ang ginawa niyo sa tatang ko! Ganito, pre. Biyakin mo ang mukha. Diyos ko, ang lakas ko yata masyado at nawasak ko ang mukha nitong mga aswang na to. Ayos, nabiyak ko ang bunganga. Natalo natin sila, pare. Naubos na mga umaaligid sa atin. Pumasok na tayo. Bilisan natin bago pa may dumating uli. Wala mo nang lalabas, mga kapitbahay! Tumakas na tayo, pre. Gisingin mo si Nainang Lita. Hindi tayo makakaalis dito, pre, habang buhay ang hari nila. Kailangan mapas lang muna natin para malaya tayong makalayo dito. Ha? Ibig mong sabihin? Hindi tayo makakalabas dito ngayon? Oo, pre. Marami nang nagtangkang tumakas sa lugar na ito. Pero sa trangkahan pa lang ng sityong ito, nalalagutan na sila ng hininga dahil sa sumpa ng hari ng mga aswang. Pakiramdam ko ay parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa sinabi ni Emong kahit napawisan ako dahil sa pakikipaglaban sa mga aswang. Sinumpang sityo pala ang lugar na yon. Hindi na kami nakatulog pa ni Emong dahil sa pagbabantay kahit nasa loob kami ng bahay. Baka kung ano pa ang maganap, maring meron pang dumating na aswang sa labas. Magkakahalong emosyon ang nararamdaman ko ng mga sandaling yun, Sir Jupiter. Kung hindi ako nakipagyabangan sa mga katrabaho ko, wala sana ako sa ganoong mapanganib na sitwasyon. Pero kung hindi naman ako nakipagpaligsahan sa kanila, hindi ko makikilala si Lela. Gayunman, nababalot ako ng pagkamangha sa medalyong suot ko. Hindi ako mapapaniwalain sa mga anting-anting o agimat pero ako mismo ang nakakaranas ng mga bagay na hindi ko pinaniniwalaan. Hindi ko akalaing may itinatago palang ganon ang pamilya namin. Bago pa sumapit ang umaga ay kailangan naming mailigpit ang mga katawan ng mga aswang. Muli kong naalala ang sinabi ni Lolo sa panaginip kong asin ang isa sa mabisang panlaban sa kanila. At kapag nasabuyan ng asin ang mga aswang ay masusunog ang mga ito lalo pat masisikatan sila ng araw. Ha? Anong ingay na yun? Paano nyo napaslang ang mga yan? Kumuha ka ng asin, Lela. Meron ba kayong asin dito? Oo, sandali lang. Eto na, Efren. Anong gagawin natin sa asin? Hindi sila tinatablan yan. Pero mainam at nabawasan mga hangal dito. Kaya lang,
Mas nanganganib tayong lahat ngayon, Efren. Mabuti na lang at hindi kayo nasaktan. Akin na. Kailangan masabuyan ng asin ang mga yon at tsak na masusunog sila. May mga sugat sila ngayon kaya siguradong tatalab na to. Marami kaming asin dito. Gumagawa kami ng mga daing na isdang nahuhuli sa lawa. Kumuha pa si Boyong. Si Kuya nasa labas. Iniipon nilang katawan ng mga napaslang yung aswang. Mabuti naman kung ganoon na maraming asin dito. Magagamit natin ang mga itong panlaban sa kanila. Diyos ko, ang dami pala nila. Anong ginawa nyo? Ang lakas mo pala. Mga kapitbahay, ang asin po ay isang mabisang panlaban sa mga aswang. Katulad po ng nakikita niyo mga patay ng mga aswang. Kapag po sinabuhay natin ang asin ng mga ito, sila po ay maaabo. Kagaya po nito. Oo nga! Ay, Diyos ko! Salamat naman kung ganon. Bakit itiga mo? Paano nangyari yun, Efren? Hindi naman yan tumatalab sa kanila noon. Tatalab lang ho kasi yan sa kanila kapag may sugat o mahina na sila inang at kung masisikatan agad sila ng araw. Pagkatapos yung sabuyan sila. Hindi ko akalain ang mga sinabi ni Lolo sa aking panaginip ay totoo. Ako mismo ay nagulat sa aking nakikita pero hindi ako nagpahalata sa kanila na ako man ay namamangha. Ang bawat butil ng asin na dumampi sa katawan ng mga aswang ay nagmimistulang baga na pinagsisimulan ng apoy upang masunog ang kanilang katawan. Kitang-kita ko sa mukha ng mga taga rito ang pagkamangha. Kagaya ko rin silang walang alam kung ano ang mga pamuksa sa aswang na nang-aapi sa kanila noon. Tuluyang natupok ang mga aswang. Bumuo kami ng isang plano upang tuluyang makalaya ang lahat sa lugar na ito. Pakiwaray ko'y bumalik ako sa pagiging sundalo. Ayon sa aking narinig sa kanila ay ilan lamang ang mga ito sa mga aswang na nakatira sa hulo. Ramdam ko ang mas malaking panganib na nakaamba sa harapan ng mga naririto. Mas takot sila sa maaring ibunga ng kapanghasang ginawa ko. Mga kapitbahay, ito po si Efren. Kaibigan at kasamaan ko sa trabaho. Isa siyang dating sundalo na handa tayong tulungan na makatakas sa isinumpang sityong ito. Inihingi ko po ang tulong niyong lahat na tulungan natin siyang makipaglaban para sa ating kalayaan. Bubuo po tayo ng plano kung paano tayo makakalaban sa mahabang panahon yung pagkakaalipin sa lugar na ito. Tuturuan ko po kayo maghanda ng mga sandata mga gamit natin laban sa kanila. Sige, tama siya. Laban tayo. Patayin natin ang mga aswang! Patayin natin ang mga aswang! Tama na! Tama po. Lumaban tayo. Naisin nating mabuhay ng may kalayaan. Para po sa inyong mga anak. Para sa kinabukasan nila. Para sila ay makapag-aral at matutong mangarap para sa kanilang sarili. Para lahat tayo rito ay makapamuhay na sa wakas ng normal. Tanging hiling ko lang po sa inyong lahat ay magpakatapang kayo. Magpakatatag. At higit sa lahat ay magtiwala tayong lahat na may Diyos na handa tayong tulungan sa ganitong mga pagkakataon. Sa nangyari kaninang madaling araw, malamang na alam na to ng hari nila. At sa mga susunod na oras, malamang na lusubin nila tayo. Maganda po tayo mga kasama. Sundin lang natin ang mga sasabihin ni Paring Efren na kailangan natin gawin. Sinamantala namin ang kasikatan ng araw upang mangalap ng mga tulos sa paligid lalo na sa malapit sa lawa. Ang iba naman ay nagtutulis ng mga kawayan para gawing tulos na gaya ng sinabi ko. Ang mga kababaihan naman nagtutunaw ng asin sa balde at ibinababad ang mga natulisang tulos. Samantalang ang mga bata naman ay pinagwalis namin at inipo ng lahat ng mga tuyong dahon upang sindihan sa sandaling lusubin kami para magbigay ng liwanag sa paligid. Ayon sa kanilang hari ng aswang ay lumalabas lamang pagsapit ng gabi. Pero ang karamihan ng aswang ay lumalabas kahit maliwanag. Pero isa ito sa ipinagtataka ko sa lugar na ito. Mula nang dumating kami kahapon ay malamlam ang sikat ng araw sa lugar na ito. Kahit katanghalian pa, na parabang laging nagbabadya ang pagbuhos ng ulan. Efren, salamat. Mabuti na lang ikaw ang isinama ni Kuya. Nakikita ko ang bukas na malaya sa labas ng lugar na ito. Huwag ka muna magpasalamat, Lela. Hindi pa tapos ang laban natin dito. Nagsisimula pa lang. Kung sakaling makakalabas tayong lahat ng buhay dito, saan mo ba planong manirahan?
Siyempre sa lugar na makakasama kong lalaking pwedeng alagaan at mamahalin ako. Sa kabila ng aking mga kapintasan, isa na doon ang hindi ako nakapag-aral. Hindi mo naman kasalanan na hindi ka nakapag-aral. Biktima ka ng sirkumstansyang hindi mo ginusto. Pero kung gusto mo namang makapag-aral pa, pwede naman. Wala namang nahuhuli sa edukasyon. Ano ba kasi ang pinapangarap mo kung mag-aaral ka pa? Gusto ko maging isang guro. Gusto ko magturo sa paaralan. Tsaka gusto ko ng 3 anak. 2 lalaki at 1 babae. Pwede mo ba akong isama sa mga pangarap mo? Nabigla yata ako sa nasabi ko kay Lela pero intensyon ko talagang sumama sa mga plano niya sa buhay. Isa si Lela sa dahilan na nagtutulak sa akin upang ipaglaban sila. Napapansin ko ang mabilis na pagbabago sa aking sarili. Ang dating mainiting ulo ko, biglang naging mahinahon. Magmula nang makilala ko siya. Mag-isip bago magdesisyon lalo na sa sitwasyon ngayon, mainam pala at walang mabibilihan ng alak dito sa sityo nila. Ang meron lang ay tuba at lambanog. Nakakaunti lang din naman kaya tuwing may okasyon lang nilang ginagamit. Naninibago ako sa sarili ko. Pero gusto ko ang ganito, walang nagagalit sa akin. Sa kabila ng panganib na kinakaharap namin ay binigyan ako ng inspirasyon ni Lela upang gumawa ng tama. Pre, salamat ha. Sa kabila ng pag-amin mong biro lang ang lahat, hindi mo kami binigo. Sana magtagumpay tayo sa mabuti nating layunin. Pasensya ka na rin at nadala kita sa ganitong sitwasyon. Okay na yun, pre. Kung hindi mo din naman ako isinama dito, hindi ko malalaman na may silbi pa rin pala ako. Saka, dito ko pala makikilala ang taong magpapabago sa akin. Binigyan niya ako uli ng dahilan para maging mabuting tao. Si Lela bang tinutukoy mo, pre? Ipagpapasalamat ko hanggang sa kabilang buhay kapag ipinagtagumpay mo ang kapatid ko, pre. Tatanawin kong malaking utang na loob yun sa'yo. Talaga. Salamat naman, pre, at okay ako sa'yo. Tinamaan ako sa utol mo, pre. Sa kanya ko lang naramdaman na meron palang dahilan para magbago at magkaroon ng dahilan para may ipaglaban. Kailangan mo siyang ipaglaban, pre. Kung hindi tayo mananalo sa labang hinaharap natin, tuluyang masisira ang buhay ni Lela. Dahil itinak na siyang maging asawa rin ng hari ng mga aswang. Ano? Hindi ako papayag, pre. Hindi siya magiging asawa ng aswang. Para kong nabingi sa sinabi ni Emong Sir Jupiter. Walang alam si Lela sa kanyang sasapitin kung sakaling walang naisama ang kuya niya pabalik sa sityo. Ayon kay Emong, kabayaran pala si Lela sa kapatid niyang babae na hindi na sinadyang bumalik dito. Sa kabila ng ama nila mismo ang naging alay noon na kinain ng mga aswang ay dapat din pala itong makasal sa hari ng aswang. Ang lahat ng dapat sana ay kapalaran ng ate nila noon, si Lela ang nakatakdang maging kabayaran. Lalong nag-umigting ang lakas ng loob ko ngayon. Sa pagkikipagtulungan ng mga taga-sityo ay nakikita ko ang malakas na puwersang babangga sa mga aswang. Bago sumapit ang dilim, lahat ng mga bata at may mga edad nang walang kakayanang lumaban ay dito mananatili sa 2 magkatabing bahay. Napalilibutan natin ang asin ng paligid para hindi kayo mapasok ng mga aswang. Ang ibang bata naman na may kakayanan na lumaban ay aakyat sa mga puno para kapag lumusob ang mga ungas na yon, ay sisindihan ang mga tinipon nating tuyong dahon at mga kahoy. Lahat ng mga lalaki at babae na handang lumaban ay mabibigyan ko kayo ng inspirasyong lumaban. Hindi ito para sa inyo lang. Para ito sa mga anak niyong nangangarap ng magandang kinabukasan. Sige ho, pasok kayo sa aming bahay at kami muna dito sa labas ang bantay. Si Paro niyo, friend, ang bahala sa inyo. Dito kayo, para sa atin ito mga kasama. Hindi na ako nag-alinlangan pa, Sir Jupiter. Ibinahagi ko sa lahat ng handang lumaban ang kakayahan ng medalyong galing kay Lolo. Bawat pumasok sa bahay na ito ni na Emong ay natatakan sa kanilang mga palad. Katunayang handa silang lumaban at may buong pagtitiwala sa Diyos. Naisip ko itong gawin dahil nakita ko kay Emong ang nabahagi ng lakas mula sa medalyon nang matatakan ko ang kanyang palad. Bawat tatak ay may kaakibat na panalangin na sana matapos man ang giyarang ito ay gamitin nila sa tama at mabuti ang nabahagi nilang biyaya.
ang lakas upang ipaglaban ang tama. Ako rin ay dapat matatakan, Efren. Handa akong lumaban upang maipaghiganti ko si Tatang sa parusang ginawa nila. Oo. Dahil ikaw magiging katuwang ko sa labang ito, Lela. Ako ba, pwedeng maging katuwang mo sa magiging laban mo sa buhay pagkatapos ito? Ibig mong sabihin, gusto mo din ako? Isa akong malaking hangal. Kapag sinabi kong hindi, siyempre naman oo. Teka, umuugay yata ang lupa, Efren. Eh, hindi. Hindi lumilindol. May mga paparating. Ano? Pre, kumakagat na ang dilim. May mga paparating. Marami sila. Parang yumayanig ang lupa sa mga yabag ng mga paparating na aswang. Kagaya ng aming plano, tahimik ang paligid pero nakahanda ang lahat. Sa bahay na ito nila Lela ay ako at si Emong lamang ang madadatnan nila dahil alam naman ng lahat na ako ang takdang alay ni Emong sa kanilang hari. Nang pumayapa ang mga yabag, alam ng lahat ng nasa labas na papasukin kami ng mga aswang upang kunin ako at si Emong. Ay, Diyos ko. Bahala ka na sa amin. Napakarami nila. Isang batalyon na. Emong! Ngayon na! Kumain ka muna ng asin, aswang! Hupsa! Asin! Sabuhin niyo sila ng asin! Parang mga buhay na isdang nilagyan ng asin ang mga aswang. Nangingisay sila at marami sa kanila ay sa mata tumama ang mga asin kaya umaatungal silang paalulong sa hapdi. Tumalab sa kanila ang asin matapos kong ibaba ng medalyon sa lalagyan ng mga yun. Nagkaroon na ng pagkakataon ng mga batang sindihan ang mga dahon kaya nasilaw ang mga aswang sa liwanag at kita naming natigilan sila sa pagkabigla. Mabilis na lilusob ng mga kalalakihan na may mga dalang tulos ang mga aswang. Mga halimo kayo! Sige, labig pa! Lela, huwag kang lalayo sa akin. Huwag mo akong alalahanin, Efren. Matalas ang itak ko. Sa puso sa leg niyo saksakin! Nasusunog ang bawat matarakan ng mga tulos na binabad sa asin. May mga dumarating pang mga kasama! Kubli uli! Hindi pa lubos na nagugupo ang mga unang dumating na aswang ay naramdaman ko na rin na meron pang mga dumarating. Pero kakaiba ang mga ito, Sir Jupiter. Itong mga naunang sumalakay ay taong anyo na merong mahabang dila at matutulis sa mga kuko. Ang mga bagong dumating ay mga nakakakilabot ang mga hitsura na parang mga umahon sa lawa. May kaliskis ang kanilang mga katawan at may mga buntot. Wala silang mga tenga at merong matutulis na mahahabang mga ngipin. Oh, Diyos ko! Mas marami sila, friend! Nagbabaga mga palad natin! Walang atras, mga kasama! Laban! Sugod! Laban! Laban! Pati itong itak nagbabaga din. Pero hindi ako napapaso. Talagang dininig ako sa mga panalangin ko. Salamat po, Diyos ko. Anong gagawin natin ni Fred? Ibang klaseng aswang ang mga ito. Walang bibitiw! Hintayin natin makapasok silang lahat, saka tayo aatake. Parang hindi nauubos ang mga kakaibang nilalang. Walang kapaguran kaming nakipaglaban. Mahaba pa ang gabi at alam kong may darating pa. Kita ko ang pagod sa lahat ng mga kasama namin pero hindi kami pwedeng pakampante. Hindi pa lumalabas ang hari nila na malamang ay alam na rin ang mga pangyayari. Palinga-linga ang mga aswang na pumasok sa kubkuban at nakita nila ang mga umuusok na katawan ng mga kapwa nila. Isang hudyat ang binigay ko at muling lumusob ang mga kalalakihan kasunod ng paglabas namin ni Emong at Lela mula sa likod ng malaking puno na nasa gitna ng kubkuban. Mga ungas kayo! Sibat lang palang katapat nyo, ha? Ang tigas sa mga kaliskis yung mga kumag kayo! Asin! Sabuhin na kasi ng mga kumag na yan! Sana hindi pa maubos ang mga asin na dala nila Boyong sa taas ng puno. Paulanan niyo pa sila, Boyong! Pre, nasakmal si Kabiste. Wala siyang lakas na lumaban. Pare, hindi kaya. Hindi ko siya natatakan sa kamay kanina. Diyos ko, pati ang dalawang anak niya.
nasagpang na rin. Bakit pa kasi hindi sila lumapit sa'yo kanina? Bilisan mo, Emong! Halika na dito! Saluhin mo ang tulos na ito! Nang humupa ang labanan, habang umuusok ang katawan ng mga aswang na napaslang at hindi rin mapigil ang luha ng mga nakipaglaban. Hindi lang dahil naipagtagumpay namin ang sagupaan, kundi dahil meron ding mga buhay na nabuwis. Hindi ko mapigil ang sarili kong magalit. Pakiramdam ko, Sir Jupiter, ako ang may sala sa pagkamatay nila. Pero sa isang banda naisip ko rin na ngayon o sa mga susunod na araw ay ganito din ang sasapitin nila. Makabuluhan ang naging kamatayan nila ayon sa asawa ni Cabestre dahil hindi nasayang ang buhay nila. Namatay silang ipinaglaban ang pamilya. Nagkaroon ng saysayang pagiging ama at kapatid nila. Doon lang din namin inilibing ang mag-aamang nagbuwis ng buhay. Hindi ba ako sinisisi ng ibang kabaryo niyo, pre? Hindi pre, ang totoo nagpapasalamat sila sa'yo. Dahil nakikita na nila na malapit na kami makalaya. Alam mo ba pare, ang mga tao sa labas, normal na nabubuhay kapag ganitong panahon ng Kapaskuhan. Pero may iba dito sa amin eh. Hindi nila alam na meron palang Pasko o bagong taon. Bakit naman? Dahil sa simula pa lang ng buhay nila, nakakulong na sila sa impyernong lugar na ito. At makakalabas ka lang kapag takda na nilang makakuha ng maiaalay sa alimaw na si Lucio. Lucio ba kamo? Yun ang hari ng mga aswang dito? Oo pre, siya nga. Naggigigil ako pre. Parang gusto ko na siyang sugurin sa tabing lawa. Gusto ko siyang tadtarin ng saksak ng itak at pugutan ng ulo. Hindi magwawagi sa labang ito. Ang naguhuramentado, pre. Hindi ka pa ba natuto sa nangyari sa akin noon? Kailangan paghandaan at pagplanuhan natin ang gagawin. Huwag masyadong emosyonal. Magpakahinahon muna tayo. Ikaw ba yan pare? Hindi ba ako nananaginip lang? Ako to, pre. Ito talaga ako. Hindi na ako nagtataka na ganyan ang reaksyon mo ngayon. Ako nga mismo nagtataka din eh. Pero dahil may pag-aalayan na ako ng buhay ko, gusto kong ingatan din ang sarili ko. Matapos naming ilibing ang mga nasawi sa labanan ay hinikayat ako ni Emong na ipagdiwang ang Paskong hindi pa nila nararanasan. Sa harap ng bahay mismo nila Emong ay nagsalo-salo kaming lahat. Niluto namin ni Emong ang mga binili niyang pangsopas, pansit at gumawa rin kami ng puto. Saglit na saya dahil ngayon lang nila naranasan ang kumain ng sama-sama kahit na magkakapit-bahay lang sila. Pagkatapos ng salo-salo, muli kaming nagplano kung paano kami gagawa ng paraan para mapaslang si Lucio. Kita ko ang galit at pagnanasa nilang wakasan ng buhay na kinamulatan nila sa sumpa ng isang aswang. Efren, heto na mga patalim na pinaiipon mo. Sana'y maging mabisang panlaban natin ang mga ito. Magiging mabisa ito, Lela, kapag may pagtitiwala. Pero kapag may alinlangan, maaaring mawala ng bisa. Lagi mong tatandaan, kapag nananalig ka, magtatagumpay ka. Kaya magtiwala lang tayo. Oo, may tiwala naman ako sa mga sinasabi mo. Kaya nga malakas ang loob ko na makipaglaban din. Pero nagtataka ako, bakit ang lakas ko? Tsaka kusang gumagalaw ang mga kamay ko lalo na kapag hawak ko ang itak namin. Kita mo na? Sabi ko sa'yo eh. Oh, nasan nga palang itak na yun? Eto, nasa bewang ko. Tiwala akong kaya kong ipagtanggol nito. Wala na ba kayong natatagong itak dyan? Kahit nakalawangin na, magagamit natin yon. Meron pa. Lumang itak yun ang itay ko. Itinago niya sa ilalim ng baol sa tulugan namin. Sandali lang, kukunin ko. Katulad ng ginawa ko sa unang itak na nasa pag-iingat na ngayon ni Lela, ang mga itak na nahasa ko ngayon ay alam kong mabisang sandata na panlaban. Naisip ko itong gawin dahil baka maubusan na kami ng asin na magagamit. Muli kong ipinababad sa balde ng tubig na may asin ang mga tulos na ginamit namin. Daig ko pa ngayon ang albularyo sa ginagawa ko, Sir Jupiter. Bulong ako ng bulong sa mga armas naming gagamitin. Kaibahan ko lang sa albularyo ay hindi orasyon ang sinasabi ko kundi ipinapanalangin ko ang mga ito.
Inihihingi ng awa na basbasan ng Diyos na maging mabisang panlaban namin iyon, laban sa mga aswang. Efren, eto yung itak na sinasabi ko, oh. Mapurol na din siya. Pero ang ganda, no? Wow, ang ganda. Chris ang tawag dito. Akin na at nang mahasa ko para magamit natin. Pwede kayang akong gumamit nito? Sige, sa'yo na yan. Mapatalim mo sana ng maganda gaya nito. Teka, anong marka to? Teka, ang marka nitong Chris at marka nitong medalyon ko, pareho? Sinong may-ari nitong Chris? Pag-aari yan ng ama ko. Dinala siya rito ng aking ina upang ialay na hindi alam ng ama ko na ganun ang sasapitin niya. Nanlaban ng aking ama gamit ang patalim na yan. Sumuko lang ang ama ko nang bihagin si inay at papaslangin kung patuloy siyang manlalaban. Alam ni ama na nagdadalang taon na si inay noon, kaya isinakripisyo ni ama ang buhay niya para sa amin inay. Naging makabuluhan pala ang buhay ng lolo ni Emong. Nagsakripisyo para sa taong mahal. Pero sa tingin ko ay may angking lakas ang Chris na yon. Maaring hindi nga lang yun laan para sa lolo nila. Kusang dumikit ang medalyon sa Chris at namangha kami nang makita naming tumalas ang talim nito at nagmukhang bago. Huy, nahihilo na ako sa ginagawa mo dyan ha. Kanina ka pa pabalik-balik na para kang kanggaro na hindi mapaanak. Kumakagat na kasi ang dilim, pre. Kinakabahan ako, ha? Hindi ko alam kung ano mangyayari mamaya. Hindi naman kasi tayo ang susugod, kundi tayo ang susugurin, eh. Sa palagay ko'y ito na ang huling gabi na makikipaglaban tayo sa kanilang mga anak. Sa pakiwari ko'y iilan na lang natitira sa kanila. Kailangan din nating paghandaan ang paglikas sa lugar na ito. Sabi po ni Emong, walang nakakaalis sa sityong ito ng buhay. Dahil sa tarangkahan pa lang daw po, ay nalalagutan na ng hininga. Isinumpa raw po ang lugar na ito. Yun nga ang paniniwala ng mga taga rito. Dahil yun ang itinatak sa aming mga isipan mula pagkabata. Yun ang paniniwala dahil sa pananakot nila sa amin. Takot kaming mamatay, pero hindi kami natakot na maging alipin nila. Sila mismo ay hindi makalabas ng sityong ito para mambiktima. Kaya gumagamit sila ng mga taong magdadala ng pagkain nila. Kung ganon, maaaring kinakain lang sila ng mga bantay para hindi makalabas. Kaya kung mapapas lang ang mga bantay, ay maaari namang makalabas ang lahat. Lumatag ang dilim at pumuesto kaming muli ayon sa aming plano. Nakahanda kami ng mga sandaling yun, Sir Jupiter, pero nainip kami sa paghihintay hanggang sa lumalim ang gabi. Panay pa rin ang palitan ng mga signal na nangangahulugang gising ang lahat at walang natutulog. Maging ang mga batang nasa itaas ng mga puno ay gising pa rin. 11:00 na ng gabi sa aking relos nang makaramdam ako ng mga yabag sa lupa. Inilapat ko ang aking mga palad sa lupa upang matiyak kung malapit na ang aming hinihintay. Sumignal si Boyong na nasa itaas ng puno, senyas na malapit na ang mga kalaban. Ang bawat isa'y may hawak na itak at tulos. Hindi ko na hinintayin na makapasok pa silang lahat at sinalubong ko na sila. Uubusin ko ang lahi nyo! Makumag kayo! Sugod mga kasama! Bawat tulong mapupugot ko ay para sa lolo at tatang ko! Sisiguraduhin kong hindi na kayo makabambibiktima pa! Makumag! Sige! Walang ititirang buhay! Diyos ko po, may mga sugat ang kasamaan tayo! Tulungan natin sila, kuya! Bandayin mo ang aswang na to! Hindi na makakatakas to! Ako na ang bahala sa kanila! Sinisiyasat ko isa-isang mga nakabulagtang katawan na halos iwahiwalay ang mga bahagi. Wala nang natirang may paa o braso sa mga aswang na naririto pero buhay pa ang ilan na sinadya naming hindi paslangin upang iparanas sa kanila ang mga hirap na sinapit ng mga nauna nilang biktima. Inipon namin ang mga putol nilang braso at hita saka ko nilagyan ng asin at sinilaban pa. Kitang-kita ng mga aswang ang nasusunog na bahagi ng kanilang mga katawan bago namin sila pinagsama-sama. Makikinis ang kanilang mga ulo at mukha, walang tenga at payat ang mga katawan. Mahahaba at matutulis ang kanilang mga ngipin habang ang kanilang mga matay puti, kakulay ng kanilang balat. Ang mga sugatang kasama namin ay ginagamot ni Lela at Inanglita.
Nagsindi ako ng sigarilyo at umupo sa harap ng mga halimaw na napapaligiran ng mga taong may hawak na itak na nakatutok sa kanila. Nasaan ang hari niyong si Lucio, ha? Kumag! Ako si Lucio. Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin. Ikaw? Bakit naman ako magbabayad sa isang kagaya mo, ha? Wala akong utang sa'yo. Wala akong nililang na tao. Di gaya niyong mga halimaw na kumakain ng tao. Dito ka mamamatay sa lugar na ito. Maging lumpo man ako. Pareho lang tayong dito maililibing. Ay, talaga nagkakamali ka. Hindi ako o kaming lahat papayag na dito mailibing. May sariling isip ang Chris na ito. Sa dinami-dami nyo, ikaw ang pinili niyang putulan ko lang ng kamay at mga hita. Pati sandata, kilala ang puno ng mga hunghang. Akalain mo yon? Wala ka palang pinagkaiba sa mahihina mong tauhan. Hintayin natin sumikat ang araw para makita natin lahat ang tunay na anyo ng mga halimaw na ito. Nilingon ko sa aking likuran si Inang Lita at si Lela na magkayakap na umiiyak. Tumango ako sa kanila. Ramdam ko ang silakbo ng kanilang mga damdamin. Umaapaw ang tuwa bagamat hindi pa kami nakakalabas sa lugar na ito. Alam kong gusto na nilang matapos ang lahat. Nang ikuti ng aking mga mata ang mga nakapaligid sa amin, umaagos ang kanilang mga luha habang impit ang pag-iyak. Binulungan ko si Emong na sabihin sa mga kababaihan na ihanda ang kanilang mga gamit at sa pagsikat ng araw, sabay-sabay kaming aalis sa lugar na ito. Nakita kong unti-unting nahuhupa ang mga tao maliban sa mga lalaking kasama naming nakatutok ang mga itak at tulos sa mga aswang na ngayoy baldado na. Lumiwanag na pre. Makikita na natin ang mga tunay nilang anyo. O pre, makikita niyo sila. Kasi ako naman ay wala talagang kilala dito maliban sa inyong pamilya. Ilang henerasyon nyo din kaming pinahirapan. Mula pa sa mga ninuno namin at kung hindi ko pa naisama si Pre dito, maaring hanggang sa mga magiging anak pa ng mga anak namin. Aabot pa hanggang sa kaupo-apuan yung lahat. Walang makakalabas ng sityong ito. Walang makakataka sa sumpa ng lugar na ito. At sa tingin mo naman, papayag akong madamay sa sumpa mo? Babawiin mo ang sumpa ngayon o babawian kita ng natitira mong buhay? Hangal! Nadamay lang din ako sa sumpa. Pangwalong Lucio na ako sa aming henerasyon. Kaya hindi ako ang Lucyong nagsumpa sa lugar na ito. Isang pangalang nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon ng pamumuno sa mga aswang ang pangalang Lucio. Ang bawat itinalagang pinuno ay magtataglay ng pangalang yon at ang bawat pinuno ay tumatagal ang buhay ng matagal na panahon. Isipin niyo kung gaano nakatagal ang sumpa ng lugar na yon, kina Emong. Nang sumikat ang araw, kasabay nito ang pagbabago ng anyo ng mga aswang na nasa harapan namin. Ito ang sandaling lumantad ang katotohanan kung sino si Lucio. Naglabasan ang lahat upang makilala ang mga aswang na labis na ikinagimbal ng lahat. Arsenio? Ikaw si Lucio? Paanong nangyaring ikaw? Hindi ba? Huwag kang lalapit sa akin, Lita. Ako nga ito. Ako ang asawa mo at amang nagsakripisyo para sa kalayaan ni Rebecca. Hindi kinakain ang mga iniaalay sa hari. Kung hindi, inaalay para maging kauri nila. Tay, nandito ka lang pala. Bakit hindi mo na kami binalikan? Nasa ilalim na ako ng sumpa ng pagiging aswang, anak. Ayokong idamay kayo. Silang lahat ng mga aswang na napaslang nyo ay mga alay lang din.
kailangan naming dumami sa bilang dahil ang totoong sumpa ay hindi magkakaanak ang mga babaeng aswang at hindi makakalabas ang isang aswang sa sityong ito magpakailanman. Aalis na kami sa lugar na ito, Arsenio. Pagod na ako sa pananakot nyo. Pagod na ako mag-alala para sa mga anak natin. Oo, Lita. Oo, makakalabas kayo ng sityong ito. Pero mahihilingin ako sa inyo. Wakasan mo na sana, Efren, ang buhay ko bago kayo lumisan. Pero bago mo gawin yon, nais ko sanang makita si Lela at ang bunso kong si Boyong. Habang patuloy na umaagos ang dugo mula sa kanilang mga putol na braso at hita ay patuloy din ang hindi mapigilang luha mula kina Inang Lita at Emong. Maging sa mga kapitbahay nila ay kasama sa dalamhati. Lumapit sina Lela at Boyong ayon sa hiling ni Arsenio pero hindi nila ito maaaring yakapin dahil sa sandaling yakapin nila ang haring aswang ay mababahiran sila ng dugong aswang. Nahupa ang galit ko nang makita ko ang pagpatak ng luha ni Lela. Impit ang mga hikbi at matamang tinitigan lamang ang kanyang ama. Hindi totoong itinakda kitang maging asawa, anak. Ang totoo ay ang konseho ng mga aswang ang gusto kang ipakasal sa isa sa mga lalaking aswang dahil hindi naman magkakaanak ang mga babaeng aswang. Matagal kaming naulila, Tatang. Sabi ka kung mayakap ka pero hindi pala maaari. Iiwanan na namin ang lugar na to na nagbigay ng maraming sakit sa dibdib at takot sa bawat araw. Pangamba sa bawat oras na lalabas kami ng ating bahay. Sana payagan mo kami. Oo, makakalaya na kayo. At kung sakali mag-cross ang landas yun ng ate Rebecca mo, iyakap mo ako sa kanya, anak. Sabihin mong tama ang ginawa niyang hindi na bumalik. Dahil ako din ang magiging daan para kayo makaalis sa impyernong ito. Salamat at sa wakas ay nakakuha rin ako ng pagkakataong puntan kayo sa tulong ni Efren. Boyong, ang bunso ko. Nasubaybayan ko ang paglaki mo. Patawarin mo si Tatang, ha? Paglabas mo dito, doon mo makikita ang totoong mundo, anak. Magpakabuting tao ka, anak, ha? Efren, mahalin mo sana ang pamilyang inabandon ako nang hindi sinasadya. Lalo na si Lela. Hindi ko kayo hinuhusgahan bilang isa kayong amang nagsakripisyo para sa kanila. Isasama ko sila sa lugar na walang pinangangambahan. Mahaba ang hanay ng mga residenteng lumalakad palabas ng baryo. Bawat isa sa kanila ay may dalang mga balutan. Tanging damit lang kasi ang kanilang mga kagamitan, halos ilang piraso lang naman. Pinangunahan ni Emong ang mga kabaryo niya. Ako at si Lela ang naiwan. Ito ang hiling ni Lucio. Hiniling ni Lucio na tapusin ko na din ang sumpang kinasadlakan niya kaya sinabuyan ko sila ng asin habang sumisigaw ang ibang aswang sa hapdi. Si Lucio naman ay nakangiting lumuluha at nang tumango na siya ay tumalikod na kami ni Lela bago pa sila tuluyang magliyab. Salamat ulit, ha. Akala ko dito na ako tatanda. Mabuti na lang ikaw ang isinama ni Kuya. Totoo bang isasama mo kami sa lugar na wala na akong pangangambahan, Efren? Bakit? Ayaw mo bang sumama sa amin? Tatanda kang ako ang kasama. Bubuo tayo ng pamilya. Yun nga ang pangarap po, Efren. Pero gusto ko makapag-aral muna. Tutuparin natin yan. Halika na nga. At baka iwanan na nila tayo. Oo nga. Tara na. Mabilis ang hakbang namin para maabutan ang mga kasamahan naming masayang naglalakad habang umiiyak sa tuwa. Habang tanaw ko ang karamihan, naramdaman kong nakahawak si Lela sa aking kamay. Malapit na kaming umabot sa kanila nang makita naming nagkakagulo at nagtatakbuhan pabalik ang mga tao.
Mabilis kong sinalubong ang mga pabalik hanggang sa makita kong nakikipaglaban sina Emong sa apat na bantay ng tarangkahan ng baryo. Mga kasama! Walang atras! Sugod! Pre, sa likod mo! Tapusin niya natin, pre! Aalis tayo dito! Laslas ang liig mo sa talas nitong ita ko! Sige! Mga kasama! Labas na po kayong lahat! Kitang-kita ko ang saya ng mga taga rito nang makalabas kaming lahat sa tarangkahan ng sityo. Naglulundagan ang mga bata sa tuwa, maging ang mga matatanda ay nag-iiyakan habang naglalakad na magkakahawak kamay. Sumalubong sa amin ang liwanag ng totoong oras. Oras sa labas ng isinumpang baryo. Maging sa aking relos ay nagbago rin ang oras. Lumingon kami ni Lela sa aming pinanggalingan at nakita namin ang mga natitirang buhay na aswang na gusto ring makalabas. Pero hindi sila makatawid sa tarangkahan. Sila mismo ang isinumpang hindi makakalayo sa lugar na yon. Sila mismo ang nakulong sa sarili nilang sumpa. Ngayon, wala nang tao magdadala ng alay sa kanila para maging dagdag sa uri nila. Dahil hindi na rin sila dadami pa. Maliban na lang kung may maligaw na tao dito. Kawawa naman si Tatang Efren. Ginugol niyang buhay niya kasama ang mga aswang. May dahilan naman ang tatay mo. Kaya hindi siya nagpakita sa inyo at nakipagtulungan pa siya sa mga aswang. Ang totoo, hanga ako sa sakripisyo niya. Ibinigay niya ang buhay niya para sa inyo. Kaya ang kuya mo ang pinalabas niya dahil gusto niyang hindi na ito bumalik pa. Plano sana ng tatay mo na isa-isa kayong palabasin sa baryong yun kahit hindi ako dumating. Yun nga lang, hindi niya kayang iligtas lahat ng taga-baryo. Sinabi niya sa akin nung umiiyak kayo. Pero bumalik pa rin si Kuya. Nakasama ka. Ang kuya mo kasi utoto eh. Nadiwala ba naman sa mga biroan namin magkakasama na nakapas lang ako ng isang batalyong aswang? Pero payabangan lang naman yun. Nakikisakay lang ako sa kanila noon eh. Ngayon, nagkatotoo ng kwento mo. Masyado na yata malalim ang pinag-uusapan nyo. Paano ang gagawin natin sa mga kasama natin ngayon? Ha? Bayaw? Malaya na nga sila sa mga aswang. Ngayon naman ay iniisip ko kung paano ko sila matutulungan na magsimula. Malayo ang probinsya namin mula rito. Kung malapit lang sana, maipapakiusap ko kay Lolo na tulungan silang magkaroon ng permanenteng matitirahan. Nang dumating kami sa highway, nagpahinga ang lahat sa lilim ng mga puno. Gutom na rin ang karamihan kaya nagluto na lang kami ng mga daing na baon nila mula sa baryo. Inihaw na mga daing ang naging pampalipas gutom naming lahat. Meron pa ba kayong mga kamag-anak dito na maaari niyong tuluyan para makapagsimula kayo? Wala Efren. Wala silang kaanak o kakilala rito sa labas ng baryo. Buong buhay nila ay nasa loob lamang sila ng sityo namin. Ikaw Emong, alam mo ba kung nasaan dito ang barangay hall o kaya yung munisipyo? Oo, Bayaw. Pero malayo pa tayo. Nasa gitna pa tayo ng bukirin eh. Kaya malayo pa ang lalakarin natin para makarating doon. Ay, may natira ka pang pera? Magkano? Yung lahat ng sweldo kong naipon sa loob ng 11 buwan, doon sa Maynila. Bakit ba? Ilan kayong lahat? Bilangin mo. 8 pamilya na lang. 36 lahat. Ayokong magpakabayani ng mga sandaling yon, Sir Jupiter. Pero ayokong iwanan ang mga taong tinulungan kong makalaya. Kaya naisip kong isama silang lahat sa amin. Sa isip ko, bahala na. Ang mahalaga ay magkaroon sila ng lugar na papagsisimulan. Kinausap ko silang lahat at ipinaliwanag ang mga plano ko. Sumang-ayon naman silang lahat dahil wala rin naman silang mapupuntahan. Nagpatuloy kaming maglakad. At kahit malayo ang nilakad namin ay narating din namin ang main road. Naghintay kami ng 2 oras bago dumating ang bus papuntang Maynila. Laking pasalamat namin ang dumating ito at kakaunti pa lang ang pasahero. Sinagot namin ni Efren ang pamasahe ng lahat. Saan man tayo itaboy ng kapalaran ngayon, ay ipinagpapasalamat ko ng buong puso. Ang lahat ng ito ay utang natin kay Efren, Ninang.
Napakabuti ng tao. Maling-mali ang pagkakakilala sa kanya ng marami. Wala po kayong utang sa akin, Inang. Ipinagpapasalamat ko din po na isinama ko na imong dito. Bilang dating sundalo, natural na lang po sa akin ang tumulong. Gayon man, ikaw ang nagpalaya sa lahat. Sana makilala ko ang mga magulang mo nang mapasalamatan ko sila sa pagpapalaki ng isang taong gaya mo. Hayaan nyo, Inang, at makikilala nyo rin sila. Madilim-dilim pa dahil madaling araw na nang marating namin ang bus terminal sa Cubao. Lipat bus lang din kami, Sir Jupiter. Alas 5:30 nang umalis ang unang biyahe papuntang Cabanatuan. Maraming bagay ang nagsasalimbayan sa aking isip ng mga sandaling yun. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ni na Mama at Papa, pero ang tiyak ko, tatanggapin kami ni Lolo. Napaidlip ako sa biyahe nang makalabas kami ng Valenzuela. Naramdaman kong humilig ang ulo ni Lela sa aking balikat kaya dumilat ako. Ipinapangako ko, bibigyan kita ng magandang buhay. Hindi kita bibigyan ng dahilan para matakot o mangamba man. Pinangahawakan ko lahat ng mga sinasabi mo, ha? Gising ka pala eh. Ikaw talaga eh. Oo na. Tutuparin ko ang mga pangako ko. Sige na, matulog ka lang at gigisingin kita pagdating natin sa Cabanatuan. Sige, pero nagugutom na ako. Ubus pa naman ang baon natin. Mamaya sa Bulacan, mag-i-stop over ang mga bus doon. Kakain tayong lahat. Nang dumating sa San Rafael, sunod-sunod na bumaba muna ang mga tao. Ang ibang mga pasahero naman sa stopover para kumain at mag-CR. Pero kami na lang ni Emong ang bumaba para bumili ng pagkain ng lahat. Hindi ako nakaramdam ng awa sa kanila, sa halip masaya ko silang pinagmamasdan. Hindi maitatago ang kanilang kainosentihan. Ngayon lang ako nakakita ng kumakain ng siopaw na pati papel sa ilalim ay kinakain. Tinuruan ko sila kung paano pero nalunok na ng mga nauna. Malakas na tawanan ang pumuno sa bus nang malaman ang tamang paraan ng pagkain. Umabot ng 3 oras ang biyahe namin. Nang pumasok na sa terminal ang bus, lumipat na lang kami ng biyahe patungo sa aming bayan. Mga minibus ang bumibiyahe roon. Tumagal lang ng 1 oras at kalahati bago namin marating ang aming destinasyon. Matagal kaming nakatayo sa harap ng aming bahay habang pinagmamasdan ko ang tahanang matagal ko nang hindi na uuwian. Tahimik lang ang aking mga kasama hanggang mapansin kong lumabas si Ninong Fernan. Nang makita niya kami, mabilis siyang lumapit sa gate at niyakap ako. Halatang nagtataka siya sa dami ng taong kasama ko. Lumapit si Emong at nagmano kay Ninong gaya ng ginagawa ko tuwing dumadalaw siya sa talyer. Alam kong uuwi ka na. Alam kong hindi mo kayang tikisin ang magulang mo. O, pasok. Pasok na rin ho kayong lahat. Salamat, Ninong. Nandyan din po ba ang lolo? Oo, naandyan at kanina ka pa hinihintay kahit sinabi kong hindi ka makakauwi. Pero alam niya raw kasing darating ka. Boss Fernan, eto na ho bang bahay nyo? Ang laki ah. Mayaman pala kayo. Hindi. Bahay ito ng Papa ni Efren. Sa likod ng bahay ko. Tuloy kayo. Pasensya na ho kayo sa pang-aabala namin. Naku, walang anuman po. Sige po, tuloy kayo at doon tayo sa likod bahay. Malamig po doon. Maraming tao ang naroon at nagluluto gaya ng dati kapag may okasyon sa pamilya. Nakita ko sina Mama at Papa na nakatingin sa amin at bakas sa mukha nila ang pagtataka sa dami ng taong kasama ko. Para akong napako sa kinatatayuan ng papalapit si Papa. Niyakap niya ako ng mahigpit. Isang yakap na ngayon ko lang muling naramdaman matapos ang 3 taon. Hindi ko na napigil ang emosyon na matagal kong tinatago lalo na nang humingi ng paumanhin si Papa. Hindi naman ako bato para magmatigas pa kaya nagkapatawaran kami. Si Mama na kanina pa humahaplos sa likod ko ay niyakap ko rin. Noon ko lang naalala na marami pala akong kasama.
kaya nilapitan ko sina Lela at Inang Lita para ipakilala sila ng formal sa aking mga magulang. Ma. Si Lela po, kasintahan ko. Si Inang Lita po ang nanay nila. Ito naman ang mga kapatid ni Lela, si Boyong at si Emong po. Kaibigan at katrabaho ko rin siya. Ito ang aking papa at mama. Kumusta po kayo? Kumusta po? Magandang araw po. Pasensya na kayo sa pang-aabala namin dito sa inyo. Pa, ang lolo po nasa kawayanan po ba? Pupuntahan ko muna. Hali kayo. Punta natin ang lolo ko. Nakatalikod si Lolo at nagpapakain ng mga manok nang lumapit kami. Hindi siya nabigla nang yakapin ko siya. Hinalikan niya ang noo ko. Isang pakiramdam na matagal ko rin hinanap. Niyakap niya ako ng mahigpit at saka binalingan si Lela. Isang matamis na ngiti ang binigay niya kina Lela at Inang Lita. Nagpahain ng pagkain si Papa para sa mga kasama ko. Nagtaka ako kung anong okasyon at bakit maraming lutong pagkain hanggang sa mapagtanto kong bagong taon na pala kinabukasan nang batiin ako ng aming kasambahay. Masayang kumain ang lahat kahit halatang nahihiya sila sa una. Napawi rin iyon dahil sina Mama at Ninang mismo ang nag-asikaso sa amin. Habang kumakain, nakita kong kausap ni Lolo sina Papa at Ninong Fernan. Kain lang ho kayo, huwag kayong mahihiya. Inang Lita, ito pa ang ulam mo. Oo, sige lang. At sa amoy pa lamang ay busog na ako. Ganito palang pagkain sa labas ng baryo, Efren. Ang sarap. Ngayon lang ako nakatikim nito eh. Oo, Lela. Ganito mga pagkain dito. Oh, kayo ho dyan. Ito ang ulam mo. Pakipasa nga bayaw. Nagulat si Mama nang matapos kaming kumain ay ang mga babaeng kasama namin ang kusang nagligpit at naghugas ng mga ginamit na pinggan. Habang nakaupo kaming pabilog sa ilalim ng kawayan, isinalaysay ko sa tulong ni Emong at Inang Lita ang mga nangyari sa baryo. Nais ko hong pasalamatan ang ina at ama nitong si Efren. Humahanga ho ako sa inyo sa pagpapalaki sa isang tulad niyang mabuting tao. Wala po kaming sapat na maibabayad sa kabutihang ginawa niya para sa aming lahat. Sa tapang at katatagan po ni Fren, natuto kami lumaban at ipaglaban ang mga bagay na magbibigay sa amin ng kalayaan. Mali po ang pagkakakilala ng marami sa kanya. Kung makikilala lang po nila ang tunay na Efren, mamahalin na nila siya gaya ng pagmamahal na meron kami para sa kanya. Salamat din sa inyong lahat at nakilala niyo palang tunay na Efren. Ito siya. Kung ano ang nakita niyo sa kanya, yun ang totoong Efren. Anyway, dito lang po muna kayo at hihirapin ko muna saglit si Efren. Hindi ko maitago ang tuwa sa naging desisyon ni na Papa, Ninong at Lolo na ibigay sa mga taga-baryo ang maliit na parsela ng lupa sa Ibayong Sapa upang maging permanente nilang tirahan. Nabawi ko rin ang tiwala ng mahalagang tao sa buhay ko, Sir Jupiter. Lalo na ni na Mama at Papa dahil na rin mismo sa testimonya ng mga taga-baryo. Ipinangako sa akin ni Papa na muli niyang pabubuksan ng kaso ng aking dismissal. Mabalik man ako sa serbisyo o hindi na. Muli kaming bumalik sa umpukan ng mga taga-baryo upang ibalita ang nabuo nilang desisyon. At nang marinig nila ito ay naiyak ang lahat sa hindi nila inaasahang magandang regalo na matatanggap nila ngayong bagong taon. Ito ang literal na bagong taon, bagong buhay. Hindi na ako bumalik sa serbisyo, Sir Jupiter, kahit na nalinis na ang pangalan ko sa sandatahan at natanggal na rin sa pwesto ang mataas na opisyal. Binigyan ako ng puhunan ni Lolo upang makapagsimula ng negosyo. Tinulungan kong magkaroon ng trabaho ang mga taga-baryo at makapag-aral ang mga anak nila. Nagpakasal kami ni Lela nang makapagtapos siya ng high school. Hindi na rin siya nag-aral ng kolehiyo nang magkaroon kami ng anak. At tinulungan niya ako sa aming negosyo. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwento kong ito at naway
kapulutan niyo ito ng aral. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa akin na maibahagi ko ito. More power po sa inyong channel, Sityo Pangil. Muli ako po si Efren. Hanggang dito na lamang po. Habang binabasa ko ang liham mo, Efren, tunay akong napahanga sa iyong katatagan. Naniniwala akong kadalasan ng taong naliligaw ng landas hindi niya ginusto dahil maaari siyang maging biktima lamang ng sirkumstansya. Maraming kagaya ni Efren ang nami-misjudge dahil sa panlabas na karakter na nakikita ng iba. Pero sabi nga nila, hindi mo makikilala ang isang tao kung hindi mo ito nakakasama. Kayong mga dear listeners, baka may kakaiba rin kayong kwento tungkol sa mga aswang. Ibahagi niyo sa amin, lalo na kung may mapupulot na magandang aral. Hanggang sa muli, mga kasityo pangil. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa iba pa naming channel, Kwentong Takip Silim, Sityo Bangungot, Aswang Confession, Aswang Diary, Aswang Radio at Dear Miss Amy. Maraming salamat po.